Ang payo ni DJ Makisig, magkulang ka na lang sa pagmamahal sa iyong darling, wag lang sa tubig ng sinaing. No. Dahil sermon ang aabutin. Yo, what's up mga pangga? Ang video ito ay hatid sa inyo ng JL Habana Tire Supply and Auto Repair Shop. Bisitahin nyo na ang JL Habana ha, kasi sila ang gumagawa nitong aking sasakyan. Kompleto dito. Nandito na mismo ang lahat ng mga pangangailangan ng inyong mga sasakyan. Simula sa gulong, battery, mga tin, sa pintura, lahat na. One-stop shop na. Meron silang Potenza battery made in Thailand, Nexen Tire from Korea, Fortune Tire and MRF Tire galing sa India, Linglong Tire from Thailand at Yokohama at iba pang brand ng mga gulong. Syempre, ang kanilang mga in-house mechanics, experience sa ibang bansa na sila ang gagawa ng inyong mga sasakyan. Specialize sila sa under chassis job, engine overhaul, top overhaul, car aircon, camber and wheel alignment and balancing, car electrical, painting and latero. Bisitahin lang ang JL Habana Tire Supply and Auto Repair Shop along the highway lang sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City, sa tapat lang ng Coca-Cola. Hanapin lang ang mabait at kalbo na si Junel Habana at i-follow ang Facebook nila na andyan oh. Salamat, JL Habana Tire Supply and Auto Repair Shop.